KAPOS. So ito, magawa tayo ng banana cake. So, half cup ng flour, half cup of sugar, melted butter, 1 tablespoon of baking powder, 1 teaspoon of baking soda, half teaspoon of salt, half teaspoon of that vanilla, 2 eggs, and banana. So I wanna, instead of mashing the banana, I blend it. Ayan. And then I put the butter. Ayan, ang butter. And then the eggs. Siyempre, i-ano muna natin yung egg sa labas before putting it there. Kasi baka mamaya may mga something. Ayan, like that. So, malinis yung egg natin. Ilalagay na natin yung egg. Ganyan. And then, yung vanilla. So, ilagay natin yung vanilla. 1 tablespoon of vanilla. Ala, wala na pala akong vanilla, guys. So, okay na rin yan. Ayan. So, it's vanilla. Tapos, i-blend ko siya. Ayan. Dito ko pagawa ko, ha? Kasi maganda na kung mag-blend ko siya. Ayan. Tapos, unti-unti kong ilalagay yung mga dry ingredients. Ayan, yung sugar, i-mix ko na siya dito. Kasi madali dito. Kasi mabilis ako dito, guys. Unti-unti lang, ha? Unti-unti lang. Yung baking soda, baking powder, salt, ayan. Unti-unti lang natin maglagay. Tapos, i-mix na natin. Ito yung gamit ko, hindi na ako gumagamit ng mixer. Kasi nakikilang ko ito, ha? Hindi ko ito professional. Kasi mamaya i-mix ko natin ito ng alos. Ayan. So, tingin maayos. Ganyan. Ganyan na siya. Ngayon, saka natin siya ibubuhos dito sa flour mix natin. Pwede rin ilagay yung mix natin dito. Pag ganon. Kasi ako nilalagay ko lang lahat eh. Ganyan. Yan, ganyan. Tapos, so mix na siya diba? Walang kahirap-hirap na mix na siya kaagad. Ganun lang kasimple. Tapos, ilagay na natin sa ating baking pan. Kaya mabilis lang siya matapos, guys. So, ganun lang siya. Wait. So, ayan. Andyan na yung pan natin. Nilagyan natin ng waxing paper. So, ano yung buttered paper para di siya dumikit sa baba. And, ipo-pour na natin yung mixture natin. So, ayan. Ganyan lang kasimple. We will try this based on my, kitchen. Ayan. So, like that. And then, put it natin sa oven. Nag-preheat na ako. Ayan, nag-tap ako ng chocolate chips on the top. So, we will put it down there. Oops, eto na siya. In-slice ko siya and it goes like this. Tada! My banana cake. Peace.